Sa papong palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamalapay sa Praise God. Mulit po natin ang pinakmataas na pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At tayo rin po ay nagpapabot po ng dobling paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Luis Saralmedan. Praise God. Maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida, and through the whole of the family of Almeida children, sa lahat mga pa-Jesus, praise God, na ating mga minamahal, mga kasama, ating mga kapiling, ating mga beloved elders, ating mga minamahal din po, ating mga beloved pastoral workers, praise God, sa pangasiwa po ng ating beloved Kuya Buboy Year, or the preacher Kuya Buboy Year, praise God, at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine Year, praise God, maging sa lahat mga ating mga kapatiran, datihan man, baguhan, praise God, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus, maging sa lahat mga naabot o nakakarinig at tinig ito, sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus, at sa lahat po maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan sa inyo, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay sa Praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Narito tayo muli, hallelujah, sa pagsasagawa ng ating banal gawain. Maminamahal, praise God, paano kumilos sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, sa ating pagpupuri, na yan, damang-dama po natin matamis sa mahal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, na yan, masasaksihan nyo yan, praise God, sa ating pagpupuri, yung mapasayang awitin, at malumanay na awitin na dyan. Maminamahal, ating imbitahan ng matamis sa mahal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Sa papatuloy mong gawain, praise God, narende po ang mga pinagpalang magpapayag ng mga buhay na patuto, praise God, na sila po ay mag-ayag kanilang buhay, kung paano kumilos kanilang buhay, ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbagong kanilang buhay, pinagaling ang salikan ng malulubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng mga problema, narende po yan yung masaksiyan yan sa pagpapatutuo, praise God, at sa pagpatuloy mong gawain, maminamahal, narende po ang pag-aawitan natin beloved Fine Esquire, na muli natin dadamay na matamis sa mahal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa pagpatuloy mong gawain, masaksi niyo rin po, maminamahal, papaliwanag po sa pagbibigay, kasampung bahagi at handog. Praise God, na dito lahat ng mga anak ng Diyos, maminamahal, ay sinusubok kung hanggang saan katapat ang ating pag-ibig sa ating pagkakaloob sa ating kasambahagi at handog. Praise God, nandun maminamahal sa pagpatuloy ng gawain. Narindi po maminamahal ang pangangaral ng salita. Praise God, na kinakailan ng lahat ng mga anak ng Diyos. Maminamahal ay, sabi nga, makinig at isagawa ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay sa pangangaral ng banal na salita. Diyan po tutubo ang ating pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Praise God. At sabi ko ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin babayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng ibang kundi lagi tayong mag-aralan sa isa-isa, lalo kayo ng mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw maminamahal na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na dito lahat ng mga Kristyano maminamahal, at sabi nga kinakailangan ay pag-araw po ng banal gawain. Praise God, wala naman tayong ginagawa maminamahal na sabi nga maminamahal sa ating mga tahanan na talaga na doon na napaka-importante. Praise God, kahit importante yung maminamahal ay banal na gawain. Praise God, kinakailangan unahin mo natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Sa doon maminamahal, biglang tumurog ang pakakak maminamahal, lalo na sa mga oras to na kahit ang mga dalubhasa sa mga siyensya ay nagugulumanan na. Praise God, na tinatawag na nga nila yung panahon natin ay climate change. Maminamahal, praise God, pero maminamahal, yan ay kinakailan ay mangyari ang mga bagay na yan. Praise God, dahil ito'y tanda na malapit na at napipinto na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, ng tayong mga Kristiyano, kung ang ibang tao, maminamahal, ay nagugumilihanan, naguguluhan sila, ang mga Kristiyano, maminamahal, ay payapang-payapa. Ano mang mangyari sa buong mundong ito, maminamahal, handa ang mga Kristiyano. Bakit, maminamahal? Dahil ito'y, sabi nga, kinakailangan mangyari, maminamahal. Dahil yan ang tanda ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Mangyari mga bagay na yan, maminamahal, tiyak, maminamahal, praise God, may magliligtas at Diyos na tutulong sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, kasi more so, maminamahal, tayo na po
magkaisa na maminamahal na manalangin sa ating pinakamahal pa Jesus at mag-umpisa na, praise God, upang paano tayo iningatan, pinarating, malhati na ating pinakamahal pa Jesus sa kanyang balguain. Praise God, lahat nating kapatiran, maminamahal ay pag-ingatan din po sa kanilang paglalakbay. Mas magkaisa na manalangin, hallelujah. Dakila po pala po ng mga Diyos, ang parisal, ang pinakamahal pa Jesus, kami nagpupurin po pasalamat sa morso. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, iningatan mo sila sa inyong paglalakbay. Salamat mga Panginoon Jesus. Narito kami sa moros yung balarapan. Nagpapakumbaba. Humingang habang kapataran sa pagkulang pagkamali. Sama kami nangasumpuan ng bawat sa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin po kami mula Panginoon Jesus. Hugasan mo kami na yung dugo ng bago sa cross ng Calvary. Minsan pa, didalain ko po sa pagkalat ng panalangin po. Namin kagalang-galang ibang lista Pastor Willie Saralmeda. Mula Panginoon Jesus. Lang isang buong bayo itong gawain sa simulain, halila sa pag-MC yung prayer, pag-awitan mo Diyos po sa solemn song. Dahil sama mo kami sa bawat pagpupuri, halila lahat ang mapapuring, iaalay sa iyo, malapay Jesus, ianoit mo ito bilang dalhin. Na yung matabi sa balpresensya siya napapalakas sa lahat ng mga kapatiran. Ngayon din po malapay Jesus, niadalayin po malapay Jesus, halila, lang isang rin po, halila, mga pinagpalang napiling magpapayag ng buhay matuto. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, dito sa bigat ng problema, hallelujah, hallelujah, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, ngayon din po malapay sa hallelujah, lang isang po lahat ng kanilang papayag ng mabuhay pa dito. Ngayon din po malapay sa ang beloved finest choir sa kanilang awitin, ang mapapuring awit, yanoin mo ito bilang muling daluyan, matamis sa malapay siya, malapay sa ngayon din po, sama mo kami, malapay sa hallelujah, ibuhos sa malapay sa ilang isang rin po, hallelujah. Ang papaliwanag din po sa bibigay, kasupwagi, handog. Narin kung ano mga matalata, malapay sa kanilang papaliwanag, malapay sa hallelujah, narin sa mamo ko. Malapay sa kalakip, ang kapangyarihan mo, malapay sa pagsalat ng mga Krisyano na pakinig, lalo sa mga kapatiran po namin na rin, hindi pa po nakakasunod, sa bagay nito ay nanghinayang sila, malapay Jesus, ay bigyan buksan kanilang puso at kanilang isipan, malapay sa pamasunod po nilang kasampung bagit handog, at na rin natin pinangango po triple blessing ng pagpapala, lalo din pagpapalang spiritual. Na rin din po, hallelujah, ang huling ito, balgawain, ang pangangaral ng balsalita, kung bigay ng misahi ng aming pag-aaralan sa hapong ito, malapasala na rin nila sa taglay ng kalakasan, sa ikatatatag ng bawat pananampalatay na may malapay sa rin sa mamo kami, sa simulay hanggang sa matapos, malapay sa rin taglay kalakasan na nagmumula sa iyo, puson mo kami, malapay sa halilya ng Santong Espiritu, hanggang sa matapos yung bilgawain, malapay sa halilya, sama mo kami, halilya. At kung paano kami iningatan, pinarting marhati sa bilgawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran na rin pa, na naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, na rin mga kapatiran nagsasagawa, na yung Wednesday service sa mga oras to, pakaingatan mo po, at sama-sama sinasaway, lahat ng urigawan kaaway, hadlang, sa pagdalo ng mga kapatiran, sa una at pagkalat ng panalangin ng kagalang-galang ibang lista Pastor Ruido sa naman, abay nyo cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa mga oras na may namahal, bago tayo mag-awit ang masayang awitin, tayo po muna mawit, na isang malumanay na awitin sa ating malapay sa hallelujah, praise the Lord. Kung sanga mo, gaming sama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay ni ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin.
pag-ibig na decided nagmamahali. Ay hindi nagwawakas, at ito'y langing bago sa bawat dumaan, hanggat na pa pagbuong Diyos, dakila sa lahat. As we got a million spirit work within us, as we got a we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're indeed every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. There and you every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Sa aking kahinatan, o palaksin mo puso'y may kapayan pa, pag ikaw alam Jesus, dinadalangin ko sa iyo, ilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay ko magnawakas, ang ako'y iyong hinawa. Iiwanan sa o sa bayang manalangin, o Jesus, dinadalangin ko sa iyo, hilapit mo ang aking buhay, o Kristo. Hilaan
sa pinaghaluan mo sa aking kahinaan. Oh, palagkasin mo tunay, puso'y may kapayan pa, pagkat laging nakabang. Oh, Jesus, dinadala ko sa iyo, ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa pinagagawa mo. Buhay ko pag nawakas, ako'y iyong din na iiwanan dun sa hirap. Oo, sa bayan. Oh, Jesus, dinadala ko sa iyo, hilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa pinaghaluan mo. Nang ako ay malayo sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Si Panay lang itong dito, yes, ikaw na ba ito? Lakas ko ay nasa kariliman, titiyak ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging kasakali, tila ba wala na kita sa buhay. Hanggang si Kristo akin na pag-ahal, lahat ng hirap hinabangan, buhay ko'y pinagdunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking lahat. Pag-ibig niya laging naman. Hanggang si Kristo aking natapuan. Lahat ng hinabangan, buhay ko'y pinagdunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Hanggang si Kristo aking natapuan. Lahat ng hirap na para
Okay ka na naman, masaya ng buhay ko, isigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Okay na ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko yun. Galing din sa kanilang punong-puno ng hirap pagtulong sa akin. Sapagkat sa kanya lamang natagma ang pagmamahal. Laging maganda ang umangang si Kristo na kasama. Siyang handaan ang katotohanan, kapiling ay mawalang buhay. Ang dugo, punong-puno ng gula. Ulap man ang dilim at gabi may dumating. May umaga pa rin natin ang dahil si Kristo kapiling. Siyang handaan ang katotohanan, kapiling ay mawalang ng buhay. Ang dugo, punong-puno ng gula. Ulap pa rin ang dilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating ng dahil si Kristo kapiling ng halik. Okay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko sa galang. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Ako'y ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kanilang lumburo ng hirap pagtulong sa akin. Sapagkat sa kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang handaan ang katotohanan, sa Panginoon walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gula. Ulang pa rin maglim at gabi may buti. Magaman natin si Kristo kapiling. Siyang handaan katotohanan, kapiling ay mawalang ng buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gula. Ulap pa rin maglim at gabi may buti. May umaga pa rin darating ng dahil si Kristo kapiling. Siyang handaan katotohanan, kapiling ay mawalang ng buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gula. Ulap pa rin maglim at gabi may buti. May umaga pa rin darating ng dahil si Kristo kapiling. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos ang nakikinig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos ang nakikinig, hanggang pag-isda kanya dahil ang isang pinapunin ng iyong puso. Pagsama ko kayo, ang sa Diyos iyong ibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko.
sundahin ang isang pinagpunin dahil sa'yo. Pagsama ko ngayon, ang sa'yo umiibig. Ang pag-ibig naman na nagbubuhat sa'yo, ang isa't sundahin ang nagbubuklong. Dahil na nasandahin na kay gusto'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapilot at halil ang puso ko'y sa'yo. Pagsama ko kayo, isang iibig, puso ko'y masaya pagsama. Diyos umiibig, okay namang isdaan niyang tanahin ang isa pinupunin dahil pinasa'yo. Pagsama ko kayo, ang sa'yo hiniibig. Araw ang nalalapit, tayo ay nahanghit sa langit duran na tahanan natin. Atin na makakapiling ang naunang bumangan, di na muli pang maghiwalas laghalik ang puso ko'y sa'yo. Pagsama ko kayo, isumiibig, puso ko'y saya pagkasama ko kayo. Isumiibig, okay namang isdaan niyang tanahin ang isang pinagpunin dahil masaya. Pagsama ko kayo, dahil sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, ay namang isdaan niyang tanahin ang isang pinagpunin dahil sa'yo. Pagsama ko kayo, ang sa Diyos umiibig. Ang pag-ibig dapat na nagbubuhat sa Diyos, ang isa't sundahin ang nagbubuklod. Dahil na nasandahin ang kay gusto'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, nabi kong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan, ginangalahan. Inyang sinabi lagi may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Kung siya'y nangako ng pusong bayabang, pagsubok manatili, ay magkanta kay Jesus alaga. Ibigay ang lahat kay Jesus alaga, nabi kong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus alaga, mo'y papalitan, ginangalahan. Di niyang sinabing langit may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y
Pinauwi, ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok man ang hirap ay magpatang kay sis kailangan ibigay lahat. Kay sis kailangan sabi ko pangalan isang wasak. Ibigay lahat kay sis kailangan bumabalik ng lahat. Isipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo, pinahugasan sa Diyos karapatan ng lahat. Ulitin na nga akong muli sensin sa aking lumubo. Ulitin na nga akong muli. Iyo'y anak na inago ng Diyos. May lalaki na lumapit kay suwi, nagkukulong ang isip niya. Kanyang buhay hanggang sa Diyos. Kay Kristo nanalig siya. Uwibig na tinaan ko sensis aking tumubo. Uwibig na tinaan ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito namang mga hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo, pinahugasan sa Diyos karapatan paglang kapagad halo-halo. Uwibig na at bumuhi sensis sa aking tumubo. Uwibig na nga ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Uwibig na ako muli. Sensis sa aking tumubo. Uwibig na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal, ginagin ang buhay. Pumasok siya sa puso ko, ginagin niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Yes, namatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, ginagin niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na
Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ilan ko mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ilan ko mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ilan ko mula Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano gagayapan. Maaga mo lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Pagkapagkasamahan namin, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang kapayapaan na sa'yo nagtatanggol ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Pagkapagkasamahan, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron tayong ibig, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Pagkapagkasamahan namin, ikaw lamang ang Diyos. Kung mahal, tunay na pagmamahal, Jesus, bumagay ang pagkat siya ang tunay na mahal. Hihigit sa Kanya wala na, pagkat siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggan kalayaan. Nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang bumili kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na mamahal, sino pa hihigit sa Kanya wala na. Pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Naging isipin ng lahat ko, tunay na dakila mo, ibig mo ang katulad ko, iwan ang gagawin ko.
dakila mo. Hindi mo ang katulad ko. Ito ang nagaganti ko. Lahat binigay mo, pati na buhay mo. Patay ka rin sa lahat. Ito ang may garanti ko. Lahat binigay mo, pati na buhay mo. Patay ka rin sa lahat. Ito ang may garanti ko. Kami ay haawin sa hanggang ito ang hukom sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon na lamang ay huwag na ibang iba. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Ito ay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Ikalan ko iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tungo ang sa kamatayan. Ikalan ko iyong ibig, buhay na si Jesus lamang ang lapitan. He'll never be up from the miry clay. He planted my feet on the side. And since dawn one, I see it shine. Oh, these came down, down, down. Let it be out, out. He'll never be up from the miry clay. He planted my feet on the side. And I stood on one, I see it shine. Oh, he came down, down, down. Let it be out, out. He'll never be out with love from the miry clay. He planted my feet at the side. There's someone I see and shine. Jesus came down, down, down. Let it be out, out, happy, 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 happy that oh, praise God and peace. Till He is well. I want you to go. How happy am I? Well, I'm so happy, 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 happy that oh, happy, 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 happy that oh, praise God and peace. Till He is well. I want you to know how happy I am. I'm so happy, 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 happy I know. Happy, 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 hallelujah. Happy I know. Praise God and we can fill His well. I want you to know how happy I am. Well, I'm so happy, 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 happy I know. Lord, I will dance, yes, I will dance, what you want to do. And I will sing
say, you must wait, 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 on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Yes, be patient. What you wait, He will tell us why. What you even have to go. I will do, yes, I will do what you want me to. And I will go, yes, I will go there. Must wait, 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 on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Yes, we patient, we won't answer what you wait. He won't tell us one thing, what to say, what you do, where I go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be what you want me to do. So you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient. He won't answer what you wish. He won't tell us one thing, what you do, where to go. I play and all that I am on Jesus, take control of my love. I play and all that I am on you, keep it alive. I'm blessed to see what we do. I see the revolution and all that I am. You love, I'm blessed to see what we do. I can feel the revolution. Tell me what's hard with my brain. Side to side, bless and all that I am. I'm blessed and all that I am. I'm blessed to see what we do. I can feel the revolution. What's hard with the brain. Yes, love is bless. I'm blessed and all that I am on Jesus. I'm blessed and all that I am. I'm blessed to see what we do. Wherever we go, behind the what's hard with the preacher. This world, where to get away. Praising God, where to get away. In one someday you'll show the highway. Come and do it, so where to get away. And praising God, and again, praising God, and again. Sama-sama tayo pagkasama siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pamamala. Sama-sama magpulot ang sulit. Puri si Jesus sa banal ng templo, ang Diyos ay awida. Puri sa langit, sa lahat ng taglan. Puri sa tunog ng gitara, hawitin sa alba, tulog ng tambor, ay magsaya. Hanggang ay tulihin doon. Puri si Jesus sa batang templo, ang Diyos ay awida. Puri sa langit, sa lahat ng taglan. Puri sa tunog ng gitara,
Puri si Jesus sa banal na templo, hanggang sa'yo hina. Puri sa langit, sa langit ng pagkakas. Amen, hallelujah. Puri sa tulog ng litangan, hawin sa sinihan, sa pagtulog ng ako, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay hina. Puri sa langit, sa langit ng pagkakas. Amen, hallelujah. Puri sa tulog ng litangan, hawin sa sinihan, sa pagtulog ng ako, magsaya. Ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita natin buhay lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y bawi, ang iba'y lumalampag, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita natin buhay lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y lumayo, ang iba'y lumalampag, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita si Jesus, bukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y luminda, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Purihin, purihin sila, purihin, purihin sila, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Kung lumilipat ay nagpupuri, mula sa parang nagpupuri, ang halos sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpupuri. Purihin, purihin sila, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng kagalakan, purihin sila, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin sila. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din ibang lumilipat ay nagpupuri, nagsabay ay nagpupuri, ang halos sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpupuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus din ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil siya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made.
lakas. Kalat ng Panginoon ay kalat. Kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigal lang magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigal lang magpuri ka sa Kung nais bigal lang magpuri ka sa kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigal lang awitan mo ang Diyos. Kung nais bigal lang awitan mo ang Kung nais bigal lang awitan mo ang kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigal lang magpagkasan. Kung nais bigal lang magpagkasan. Kung nais bigal lang magpagkasan. Kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigal lang magpagkasan. Kung nais bigal lang magpagkasan. Kung nais bigal lang kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kalat ng Panginoon ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Nadarama sa buong araw, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Di ba? Diyos ay nadarama sa buong araw, nadarama sa nadarama sa nadarama sa nadarama sa buong araw. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Nadarama sa buong araw, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay nadarama sa buong araw, nadarama sa nadarama sa buong araw. May kalangan sa puso, may kalangan sa puso. Wala kang nagsisigusto, may kalangan sa puso. I have to believe in my heart, I have to believe in my heart. Thanks Jesus, I have to believe, I have to believe in my heart. I have to believe in my heart. I have to believe that in my heart that Jesus said I have to believe, I have to believe that in my heart. We have to glorify His name, have to glorify His name. We have to glorify the one who have to glorify His name. We have to praise Him, have to praise, we have to praise, turn out His have to praise. We got to praise our God. Oh, Lord, it's the county that Jesus Christ, King of Kings. Oh, Lord, it's the county that Jesus Christ, our Lord. He gave Jesus, we are the victory. In the name of Jesus, the devil's so high, we far away. Love the God, oh Lord Jesus. Hallelujah, praise God, oh
Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise God, praise the Lord, healing, praise the Lord. Hallelujah, praise God, praise the Lord, healing, praise the Lord. Hallelujah, praise God, well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to the truth. I'm on my way to heaven, shout to the truth. Shout to the truth, sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil have all, but Jesus set me free. The devil have all, set me free. The devil have all, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Believe what he says, there's not a more certain time to live hallelujah. Believe how life has no life but more. Hey, no cease to say for the truth. Father, give me today. And if you keep it still, we rejoicing. Has the trouble home like this. No matter what will come, the faith will never let us all down. The joy we can hold it. Rejoice, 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 the way of the Lord. Rejoice, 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 the way of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the way of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the way of the Lord. See man, see man, see man, the way of the Lord. See man, see man, see man, the way of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the way of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the way of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, there, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace, spouse, understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace, spouse, understanding down in my heart, down in my heart to stay. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. The song will be bumpy and sad, bumpy and sad, bumpy. His song will be bumpy and sad. Jesus, bumpy and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His
So, dinay palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamas. Lahat magsabi ng praise the Lord! And praise God. Tapos mo naman pagpuring ang musay ngawitin sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Tabi dadalhin sa bilgawain may namahal. Tabi dadako na sa ating mamulumanin na utin. Tabi dadalhin po ating beloved elder, mga kapatid, Brother Alvin Reyes, habang siya naghanda. Tabi manalangin sa ating pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Dakilo po pala po ng mga Diyos o maparin sa lahat ng pinakamalapay Jesus. Darito kayo nagpupuri, nagpapasalamat sa mga naunang yugtong balgawain. Hallelujah na rin. Salamat po sa malahating pagdating ng mga kapatiran na huli. Narito sila, kami nagkatipon-tipon sa mga oras to. Nagpapagumbaba, kami nagabag kapatulan sa pagkulang pagkamali. Sa kami nangasupuan, boses sa amin, nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay. Susugasan mo kami ng iyong dugo ng magos sa krus ng Rami. Minsan pa, sa pagkalatang panalangin po, nagkagalang-galang ibang nista Pastor Willie Salambida sa lahat. Namin mapuring awitin alay sa mga oras to, malmanay na awitin. Langis sa mo ito, malapay sa bilang daloy, matamis, malapresensya. Samamu mo kami sa bawat pagpupuri, sa bawat yung timbal gawain, lahat ng tatayo sa pulpitong ito. I-anoint mo malapis bilang daluyan na yung Santong Espiritu. Maging pagpapala po kami sa lahat ng bagay malapis. Pagpalay mo po yung balang gawain sa simulain kasama. Tapos samamu kami malapis sa at sa lahat pa ng mga kapatiran na rin naglalakbay pa patong sa balang gawain. Pakaingatan po sila kung paano kami iningatan pinarating mo lahat sa balang gawain. At sama sa sinasaway lahat ng uri gawain ko ay hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, sa hadlang sa pagdaman ng matamis sa malapis. Sa unat pangkalatatang panalangin kagalang-galang ibang sa Pastor Willie Salve Abanyo. Kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa moras namin, mahal, ibinibigay ko pagkakataon, hallelujah, sa mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. God bless po. Ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. Tayo po ay makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng mga papuring awitin na ating pong iaalay sa ating dakilang Diyos. Amen. Di ko kayang bilagin, bituin nagniningning. Dagat ay di ko masuka, di sa akong paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin na umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos.
kayang bilangin, bituin nagniningning, dagatan di ko masuka, di sabong ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hangin na bagat. Ang pigilin ang umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong nalikhan. Lawak ng sa sinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay sa buong tagal sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung manong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat ka, Panginoon ng lahat. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw pinagmulan sa aking kaligtasan. At sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw pinagmulan sa aking kaligtasan. Sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Dakila ang pag-ibig mo, trono ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at
magpakailanpaman, Ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako. Pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo. At sa langit na tahanan, ako'y kasama mo. Dakila ang pag-ibig mo. Runo ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailanpaman, ikaw iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailanpaman, ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo. Truno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko magpupuri sa'yo. At magpakailanpaman, ikaw, Jesus, pasalamatan. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Ako'y hinango mo, sa dusa, sa salabong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin mo, Diyos. Ikaw ang nagbigay ng lingling. Bagong pag-asa sa aking naghihintay. Di masayod
ng pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko'y iyong iniligtas. Kay sarap ng damig, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man ito. Ikaw ang lahat sa buhay, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa aking naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. O Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. O Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang
wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Nang aming ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid ko. Ako'y mapupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagdadalang man o nasisip hayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba. Aking sasambahin sa tuwina, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo, alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa.
mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, pupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan. Sa tuwina at nagbabantay, di pinabayaan kailanman. Hindi ka naghulang
mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, tinago mo at binahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako at tulungan ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus. Mula sa kadiliman, tinago mo at minahal magpakailanman. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo,
di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin
maging ang aking darangin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay ka. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. Iyahandog maging ang aking buhay. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kailangan ng iyong mga gawa. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi natin kulang mga biyaya
salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan, maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan, maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mabiyaya mo sa'kin, kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko sa'yo na rin. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukukan. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing nakilang pag-ibig mo, Isus. Para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing nakilaang pag-ibig mo, Isus. Para sa iyo ang aming awitin. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart after we pray. Oh, I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart after we pray. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. We come to glorify His name. We come to glorify His name.
We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. I won't turn back. I'll take the whole world, but give me Jesus. I'll take the whole world, but give me Jesus. I'll take the whole world, but give me Jesus. No turning back. I won't turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. No turning back. I won't turn back. Living for Jesus is the best life to fall. Serving and following Him, hallelujah. Living our worldly life is no life at all. I know it's in Jesus, amen, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus within. He makes my heart behind sing. Walking in Savior's way, happy in more than day. Living for Jesus, my King. Living for Jesus is the best life to fall. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus, amen, hallelujah. For nothing can satisfy like Jesus within. He makes my heart behind sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every part in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I really thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth.
make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh Lord, He is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Oh Lord, He is bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord, my soul. Praise the Lord, oh my soul. That is given, let it go. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. God is within, praise His Lord. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Pagkatapos po natin awitan ng papuring awit, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating unang yugto. Mga minamahal, darako po tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain ng pagpapatuto po, mga dakilang tanda, himala na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay kung bakit po tayo naririto, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna ako nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa nag-iisang Diyos na may lanang ng langit at lupa, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, gano'n din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang hapon po sa ating minamahal manggagawa ng nangangasiwa, papagal po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar ng ito ng San Carlos City, mga minamahal Pangasinan. Ating mga beloved elders po, nakasama natin, magandang hapon po sa inyo po minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magandang hapon po mga minamahal. Sa mga baguhan, sa mga bisita po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming sa YouTube channel, mga minamahal, mga viewers po natin, mga sumusumaybay po, magandang hapon po mga minamahal. Tayo po mga minamahal ay inuutosan ng mahal na Panginoon sa ating pagkakatipon, mga minamahal, na ihayag po daw natin kaluwatian ang tumawag sa atin, mga minamahal. Kung bakit tayo naririto, mga minamahal, nagpapatuto. Ang salita ng Diyos ay buhay at nagaganap po, mga minamahal, sa buong sandaigdigan. Tayo po yung inabot ng magpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon na hinirang upang magpatutuo, mga minamahal. Dati-rati nga po, hinahanap natin ang kagalingan ng ating karamdaman, tinanggihan po tayo ng mga doktor.
Alam ko lahat po na naririto, mga minamahal, mabigat yung kanilang mga problema, mga minawalang kalutasan, mga karamdaman na tinanggihan na po ng mga doktor, mga minamahal, mga cancer, diabetes, high blood, sari-sari, urinary tract, sakit sa puso, mga minamahal. Iba sa atin, iniikot na natin ang mundo upang gumaling po tayo, mga minamahal, ngunit bigo po tayo, naubos lahat yung kayamanan natin, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na mayroon palang tinawag ng Diyos, mga minamahal na kanyang banal na propeta na kanyang nilangisan, at dito po sa bansang Pilipinas yon, mga minamahal. Ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, narito lang po pala sa Pilipinas, mga minamahal, at tinanggap po natin, mga minamahal, yung kalutasan ng ating mga problema, mga minamahal, sa gawain to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nakantan po natin ang pagpapala, nagagalingan ng ating karamdaman, na wala na pong kagalingan, pagbabago ng ating mga buhay, mga minamahal, lahat na po ng uri ng kasamaan, na lahat na po ng tao naririto na binago ng mahal na Panginoon, magnanakaw, mga rebelde, mga NPA, mga minamahal, magulo ang tahanan, mga minamahal, mga lesbians, homosexual, mga binabago ng mahal na Panginoon, mga depressed, anxiety, inaalis po at pinapalitan ng mahal na Panginoon ng kagalakan, mga minamahal. Kaya po sa mga viewers po natin, mga minamahal, ang gagawin nyo lang po, makinig kayo ng mainang, sumampalataya kayo sa dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, at dito lang po sa banal na gawain to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang iyong mga kahilingan, mga minamahal ko, mga bisita, mga viewers po natin, mga minamahal, ay makakamtan nyo po. Mga minamahal, wag lamang po kayo mag-aanilang, sapagkat ito po ang pangako ng mahal na Panginoon sa lahat ng tao na lumalapit sa Kanya sa katotohanan. Mga minamahal, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Apat po ang nakatala dito, mga minamahal, na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, na maibabahagi natin sa buong mundo, mga minamahal, pagsisigawan natin, alang-alang sa kaluwatian ng tumawag sa atin, mga minamahal. Ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na ginamit po ang ating minamahal magulang natin sa mahal na Panginoon. Arito po, maganda po ang ating unang magpapatuto po, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez po, ang mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez. At sundan po siya ng pangatlo, beloved brother Fernando Diosman. At ang huling magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved sister Aiza Corpus po, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Bali, remind lang po, mga minamahal, 5 to 7 minutes lang po kasi maiksi po yung buhay. Itong oras po natin sa pagpapatutuo, mga minamahal. Kaya aking tinatawagan na po ang unang magpapatutuo, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal sa magulang, sa kagalang-galang ng Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating pong minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Almeida, beloved Almeida family, sa ating mga beloved preacher, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo itong mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katuwanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating bargawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikipagpalain, yun lagi ang sinasambit palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po
nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle, minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating baragawain, minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumparte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Thank you Kaya't so much. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating baragawain. Andiyan na minamahal na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating baragawain na taon, minamahal, na paghintog ko po dyan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise Na wala the Lord. pong anumang ang nangyari sa aming Hallelujah. sambayan nung Praise araw the na yan, Lord. minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na tayo pinag-iingatan sa ating pag-aalis ng tahanan, minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Andyan din, minamahal, pangalawang insindi po, minamahal, buwan ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Andyan, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Andyan, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon Amen. na wala Praise pong the anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat pag madaling araw, minamahal, andyan napakalamig, minamahal. Pagdating naman ng tanghali, napakainit po, minamahal. Ngunit andyan ang kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon Oh, na praise physical the na Lord. pangatawan Praise na so much, pinagkakalo po ng Jesus. ating pinakamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pinagpalang buhay na patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kita niyo po, ang Diyos nagbabago ng buhay. Mga minamahal, dati-rati ang ating mahal na kapatid, lasinggero, lahat yata ng sugal, alam niya, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga pangako niya na tayo babaguhin, mga minamahal. Patutuo niya, mga minamahal, na unang nakakilala ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, yumaon na po, mahal kasama na po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa ating mga minamahal, alam po natin ang kamatayan natin pakinabang dahil makakasama na po natin. Mahal na Panginoon, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pangakong kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling niya. At tayo din po ay susunod doon, mga minamahal, pagdating ng araw, mga minamahal. Kaya salamat yung pag-iingat niya, mga minamahal. Anumang panganib dito sa mundo, mga minanariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Lagi nakagabay at nakapatnubay po sa atin, mga minamahal. Kaya wala po tayong dapat ikabalisa, mga minamahal, ang anghel na mahal na Panginoon, kanyang pangako na magbabantay sa atin, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na rin po ang ating beloved sister, Prissy Benitez po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved brother, Fernando de Guzman. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila,
Pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Doble yung paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda. At ganun din po sa iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang Almeda family. Ganun din po sa mga pastoral workers, elders, viewers, visitors, and brethren. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay muling pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay. Amen. Nagpapurit Praise ng the Lord. papasalamat. Isa po ako sa kinahabagan na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na dati-rati din po na ako po galing po sa ibang gawain. Subalit nandiyan po walang katugunan ng aking mga panalangin nang andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Meron po itong diabetes. Andyan po komplikasyon na po lahat. Halos hindi na po siya kumakain, naglalakad. Inaalalayan na lang po sa pagtayo at sa kanyang pagkain. Subalit nandiyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Kami Lord. po naabot ng panalangin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kinahabagan, andyan po na kami po inaanyayahan dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po ang aking beloved nanay na nangihina. Andyan po patuloy, pinalakas po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Thank you so much, Andyan po Sister araw po Jesus. ng Wednesday, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved nanay, andyan po talagang lubusang pinagaling po ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Praise the At ako Lord. din po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus na ako din po ay may karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andiyan po nang tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsumamo at humingi ng mga kapatawaran po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dumalo po dito sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po na patuloy sa paglilingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ako po kanyang kinahabagan at pinagaling po ng ang aking karamdaman. Kaya andyan Amen. po ako po Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa lahat mo ng mga pagsubok, andyan din po sa mga aksidente at talaga pong andyan ang protection at pag-iingat po ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Jesus. Andyan po ang aking pinapasalamatan. Ganon din po sa pag-iingat po sa aking mga anak sa kanilang mga trabaho at binibigyan ng sapat na karunungan sa kanilang trabaho at sila po'y ginagawang ulo, hindi po buntot. Kaya ako po yung puri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Amen. Praise the sa Lord. kalakasan kalusugan ng aking buong sambahayan at patuloy pong ginagamit sa kanyang banal na ubaysan. Salamat, mahal na Panginoon, sa Amen. patuloy Praise na the mga Lord. pagpapala na hindi inaasahan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister, Tracy Benitez, na buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, bedridden na po yung kanyang mahal na ina, mga minamahal, ang kanyang karamdaman, acute na po yung diabetes niya, mga minamahal. Kung mayroon kang diabetes, mga minamahal, lahat ng organ ng katawan mo, may yung utak, puso mo, kidney mo, maapektuhan po ito, mga minamahal. At tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa kawalan ng pag-asa, mga minamahal. Ang kamatayan na po ang naghihintay. Ngunit ang Diyos natin dito ay buhay, mga minamahal. Lahat ng uri ng karamdaman, mga pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, nung nakasumpong po sila dito sa banal na gawain ito, mga minamahal, yung kanilang ina na acute na po yung diabetes niya, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, maging ating mahal na kapatid, yung asma, wala pong kagalingan yan, mga minamahal. Yan po yung karamdaman ko, 1979. Mga 1978, yan na po yung karamdaman ko, mga minamahal. Ngunit sa ating dakilang Diyos na buhay, ang karamdaman ng ating mahal na kapatid na asma, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Natuto tayo magpurit, magpasalamat, mga minamahal, sa dakilang kahabagan at pag-ibig ng mahal na Panginoon na magpasawalang hanggan sa atin, mga minamahal.
Walakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po mga minamahal ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng huling magbabahagi ating beloved sister Aiza Aquino po mga minamahal po. Corpus po mga minamahal, sorry po. Corpus po. Aiza Corpus po ang huling magbabahagi. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako po rin ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, at ganoon din po sa mga turo at aral ng ating beloved minamahal at kagalang-galang Pastor beloved Pastor Weldy Almeida, at ganoon din po sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong beloved family Almeida, at ganoon din po sa mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nair, at sa mga beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, at ganoon din po sa mga viewers. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na nag-share sa akin, mga minamahal. Ako'y kanyang binahaginan ng salita ng Diyos, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Sa dago po ng Bonifacio, mga minamahal. Doon po ako po'y dumalo ng overnight prayer, mga minamahal. Pagdalo ko po, mga minamahal, ay meron po akong naramdaman na malamig na bagay na pumasok sa akin, mga minamahal. At ganoon din po sa kalagitnaan ng papuri, mga minamahal, ng mga awit, mga minamahal. Nasa kalagitnaan po ako, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay napaluwa, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Kaya po, luha po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ng kinaumagahan na po, mga minamahal, ito po ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, na ako po ay mabautismuhan, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Paghahon ko po yan, mga minamahal, nang ako po ay umuwi, mga minamahal, na ang aking gagalakan, mga minamahal, ay naroon po, mga minamahal. Alam niyo po, yung kagalakan po yun, mga minamahal, sa lahat ng tao, mga minamahal, na makasalubong ko po, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay dumalo ng Wednesday na naman, mga minamahal, pagpasok ko po. Ganun po na naman ang nangyari sa akin, mga minamahal. May naramdaman uli po ako ng malamig na bagay. At doon din po sa pagpupuri, at lumuhap na naman po ako, mga minamahal. Ganun po yun, mga minamahal, sa kagalakan na natanggap ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sa pagdalo ko ng pagdalo, mga minamahal, yun po. Ang katotohanan po, mga minamahal, ang salita ng Diyos, mga minamahal, yung po lumalago po, mga minamahal, sa aking puso, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Alam mo po, dati-dati po, mga minamahal, sapat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Ang aking buhay din bilang isang kabataan noon, mga minamahal, sapagkat ang aking nilagyan ay halo-halo po yan, mga wika, mga minamahal. Kasi po yun, mga malaking kumpanya po yun, minsan minahan po yun, mga minamahal. Kami po rin po, mga minamahal, sa aming
pamilya, mga minamahal. Meron din po kami mga ribulto, mga minamahal. Galing din po ako sa reliyon, mga minamahal. Subalit ang aming mga pamumuhay, mga minamahal, ay magulo, mga minamahal. Nasa karamdaman po kami, mga minamahal. At kahirapan, mga minamahal. Magulo po ang aking buhay din po, mga minamahal, sapagkat ako'y mga barkada, mga minamahal. Doon po ako natuto, mga minamahal. Dahil sa barkada, mga minamahal, ako po'y natutong uminom ng alak, maglasing, mga minamahal. Sa edad ng 15 po, mga minamahal. Yan po, paghitit ng marijuana. Lahat ng karumian ng kaisipan ng isang tao, mga minamahal, nasa akin, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, ay mapaaway sa isang empleyado, mga minamahal. Yung po overnight po yun, gabi po yun, Victory Balls, mga minamahal, December po yun, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan, mga minamahal. Bis na bis po ako niyan, mga minamahal, talagang. Pupunta po ako sa sayawan, talaga yan, mga minamahal. Subalit, iba po yung nakadisnang ko, iba po yung nangyari sa akin, mga minamahal. Sapat napakaraming tao po yan, mga minamahal. Hanggang sa ako po ay uminom, mga minamahal, kasi ang bisyo, mga minamahal. Ang iniinom po namin yung mga barkada ko po, mga minamahal, ay Redors, mga minamahal. Hanggang kami nalasing na po, mga minamahal, hanggang sa mga pagulo na po ako, mga minamahal. Napaaway na po ako sa mga empleyado, mga minamahal. Doon po nagkagulo po, mga minamahal. Dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan. Mayroon po akong barkada, mga minamahal, na binigay sa akin ng isang baril, mga minamahal. Yung po ang sanhi sa ang pagkahuli ko po, mga minamahal. Dinala po ako diyan sa Masinloc, mga minamahal, sa Kuto, Masinloc, Sambales. Napakalayo po yon, 22 kilometers bago ka makarating po sa bayan, mga minamahal. Gabing-gabi po yon, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Dinala po ako ng 4 na security, mga minamahal. Talagang wala na rin po akong magawa sa ako'y lasing, mga minamahal. Hanggang sa kinaumagahan po yan, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang, mga minamahal, na nangyari sa akin, mga minamahal. Hanggang ako po'y nakulong ng 1 buwan, mga minamahal. Dahil po sa akin, naulihan po ako ng baril, mga minamahal. Subalit, inaayos po ng aking kapatid na yan, mga minamahal. Alam niyo po, nang naayos po yan, mga minamahal, nagkaroon po ako ng kaso, mga minamahal, ng illegal possession of firearms, mga minamahal. Alam niyo po yan, minamahal, ang himala ng Diyos sa akin, mga minamahal, na ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sapagkat sa panahon na yan na naghahanap po ako ng trabaho, mga minamahal, hindi po ako makakuha ng NBI clearance, mga minamahal, sapagkat may kaso po ako, mga minamahal. Subalit ng aking makilala ang mahal na Panginoon Jesucristo sa gawain ito, mga minamahal. Laging himala po ng nagawa sa akin, mga minamahal. Pumunta po, 6 na taon na po akong dumadalo sa gawain ng Diyos, mga minamahal. Minsan dumating sa akin buhay, mga minamahal, ang aking paglupaypay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkulang na po ako sa panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At minsan na lang po ako dumadalo, mga minamahal, dahil po yan sa trabaho ko po, mga minamahal. Yung po bumalik po yung barkada ko po lahat, ang mga kasamahan ko sa trabaho, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Yung po ang nangyari sa akin, mga minamahal, dahil po sa hindi na po ako nakakadalo, mga minamahal, sa panlalamig ko, mga minamahal. Hindi pa rin totally na backsliding, hindi pa rin, sapagkat dumadalo pa ako, mga minamahal, sa 1 linggo, mga minamahal. Doon pa nagbibigay pa ako ng ikabuhat, handog. At sa panalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, doon po, mga minamahal, hanggang napalayo po ako, napunta po ako sa kabundukan, mga minamahal, doon na po ako tumitira, sapagkat doon po yung boarding house ko sa Bukawkan, mga minamahal. Doon po ako, mga minamahal, nag-boarding house ng 6 years, mga minamahal, malayo na sa mahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, dahil po sa kulang ako sa panalangin, mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Grabe po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Talagang ang buhay ko, mga minamahal, ay napunta na sa bisyo, mga minamahal. Yan, sahod ko po yan, mga minamahal. Mauubos yan, isang gabi lang po, mga minamahal. Ubos yan, mga minamahal.
ang aking pinaghirapan, yung po mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bumalik ako Amen. dahil sa Praise aking the Lord. trabaho, mga minamahal, ay totally na-close, mga minamahal, sa pakan. Ang aking trabaho, mga minamahal, ay na-close na po. Bumalik po ako dito po sa San Carlos, mga minamahal. Diyan ako po, nagtrabaho na naman doon sa dako ng Santa Cruz, mga minamahal. Yung po mga minamahal, ang panlalamig ko po talagang nandun pa, mga minamahal, naroon pa. Nakagawa pa akong mga bagay na hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. At sa unat dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, nararamdaman ko pa rin dahil sa aking unang pag-ibig na nakilala ko ang mahal na Panginoon na hindi ko makalimutan, mga minamahal, dahil po sa aking trabaho, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa Santa Cruz. Grabe ang trabaho ko dyan, mga minamahal. Bilang mining, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa underground, mga minamahal. Sa surface, mga minamahal. By 10 years po ako dyan, mga minamahal. Subalit, wala po rin nangyari sa akin sahod, mga minamahal. Napunta pa rin sa bisyo, mga minamahal. Pinagsasabihan ako ng kuya ko, mga minamahal, sapat. Nasa kabundukan kami, mga minamahal, sa kalagitnaan. Dahil sa kakulangan ng panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Ngunit nandun pa, iniisip ko talagang gumagrabe itong aking kalagayan, mga minamahal. Wala na po akong kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Napapaaway na po ako dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Pagdating ng sahod, ubus yan, mga minamahal. Pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Uuwi po ako, wala po ang pira niyan, mga minamahal. Maglalakad po ako niyan, mga minamahal. Ganun po ang wala sa mahal na Panginoon pag ikaw ay nanglamig, mga minamahal. Subalit dakila ang Diyos, mga minamahal. Hindi po ako pinabayaan. Ang unat palalangin ng ating pinakamamahal, beloved pastor, mga minamahal, sapagkat ang nasa isip ko, mga minamahal, yung unang pag-ibig ko sa Kanya, nararamdaman ko, mga minamahal, nakagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po rin ay nakakadalo, mga minamahal, nakakadalo po ako ng isang bisis, mga minamahal, sa loob ng isang linggo, mga minamahal. Doon po sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po, nagbibigay po rin po ako ng ikaputandog. Yung sahod ko po talaga na aking sahod, binibigay ko po yung ikapu at handog. Kasi andun pa ang aking pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa yung trabaho ko po na bilang isang sa loob ng underground, sa ilalim ng lupa. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa akin. Sapagat napakahirap din magtrabaho sa loob ng underground, mga minamahal. Yung mga kasamaan ko, mga minamahal, talagang kung hindi ka iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, baka isa po ako doon mabagsakan ng mga timber, saka mga bato, mga minamahal. May nangyari yan sa akin, mga minamahal. Habang ako po'y naglilinis sa loob ng aking destino, mga minamahal. Alam niyo po yun, sa taas yan, mga minamahal. Basang-basa yan, mga minamahal. Habang nagtitimber, kumukuha kami ng timber, mga minamahal. At nililinisan namin yung waste materials, mga minamahal. Alam niyo po, nung nalinisan na namin po yung waste material, mga minamahal. Pag-alis namin doon, mga minamahal, at kukuha po kami ng mga materials na kahoy. Alam niyo po, pagbalik namin, bumagsak lahat po yun, nilinisan namin uli, mga minamahal. Napakataas. Kung ilan tunilada po yun, mga minamahal. Pero wala na po kami doon, mga minamahal. Kaya salamat sa pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal. Medyo ang aming pinagtatrabahuan, mga minamahal, ay delikado na po, mga minamahal. Yung po, year 2019, mga minamahal, bumalik po ako dito, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, ay nagpatuloy na dito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Nandun pa rin ang pag-ibig ng Diyos sa akin na naramdaman ko, mga minamahal. Kaya ako po, mga minamahal, ay nagpapatuloy at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung po ang mga bisyo ko na yan, mga minamahal. Hindi na rin po bumalik yan, mga minamahal, dahil sa aking pagsusumikap sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, sa habag ng Diyos sa akin, sa unat dalangin natin, minamahal, ginagala, Pastor Will de Almeida. At ganoon din po yung karamdaman kong migraine, mga minahal, bata pa ako niyan, mga minamahal, talagang
Nasa akin na yung sakit na ulo na yan. Pag sinusumpong yan, mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal. Minsan nangyari pa yan, mga minamahal. Talagang sumakit yung ulo ko. Ang aking dalangin na lang sa mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mga minamahal. Kako sa Kanya, mga minamahal, sapagkat masakit, halos mamamatay na po ako sa sakit ng ulo, mga minamahal. Yun po yung pag-iingi ko ng tawad sa Kanya, mga minamahal, patawarin mo ako, mahal na Panginoon, bago mo kunin ang aking buhay, mga minamahal. Kako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako yung pagalingin, sabi ko sa Kanya, mga minamahal. Yung oras po yun, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Cristo at ako'y nakatulog, mga minamahal. Kaya salamat sa mga himala na yan na ginawa ng Diyos sa aking buhay, sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, nung ako'y nasa Santa Cruz, mga minamahal, tungo dito po sa San Carlos, mga minamahal, December po yun, mga minamahal. Nahulog po yung wallet ko po, mga minamahal. Ang laman po yun, 30,000, mga minamahal. Kasama ko po yung papunta dito sa San Carlos, mga minamahal. Kasamahan ko sa trabaho, mga minamahal, sa yung tricycle niya, mga minamahal. Sapagkat malapit lang yung bahay nila, mga minamahal. Dumaan pa kami sa bahay nila. Alam niyo po yung tindahan nila, mga minamahal. May mga tindahan, mga minamahal. Yung po, wala po sa isip ko po yun, mga minamahal. Yung nahulog yung wallet ko po, mga minamahal. Na ako na pinaisip ng ating pinakamamahal na bumili ka, sabi sa akin. Na ako'y bibili, wala na po yung wallet ko po, mga minamahal. Nahulog na po, mga minamahal. Subalit hindi po ako nagulumihanan. Kako inisip ko, baka nahulog lang yan sa tabi-tabi. Naglakad lang po ako mga 10 meters, mga minamahal. Tunay nga po, nahulog yung wallet ko po, mga minamahal. Alam niyo po yung wallet ko po, mga minamahal. Yung mga requirements ko, mga ID, mga minamahal. Saka yung ATM ko, mga minamahal. Alam niyo yung wallet na kinuha nila po, mga minamahal. Ngunit yung nahulog na mga ID, sa ATM, nandun po, nakaipit yun, mga minamahal, nandun pa yung number ko. Ang laman po yun ng ATM ko po ay 30,000. Hindi nila, ginalaw po yun, mga minamahal. Ng aking balikan, may isang bata, mga minamahal. Sa iyo ba itong wallet na ito? Sabi niya, ngunit wala na po yung mga requirements, mga minamahal. Napulot ko na po at hindi nila kinuha, mga minamahal. Yung po, binalik pa rin yung wallet ko, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa mga himala na yan, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw ng aking buhay, kalakasan sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito ay patuloy na dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon sapagkat ang Espiritu ng Diyos nagbibigay sa atin, sa akin, mga minamahal. Siya po ang nag-uudyok na punta rito po, mga minamahal, sapagkat ang kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ulat dalangin ng ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Almeida, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Praise the Lord, buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, Beloved Fernando de Guzman, sa buhay na palang buhay na patuto. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huling magbabahagi, ating beloved sister Aiza Corpus po, mga minamahal. Sundan po sila ng ating beloved choir members. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila at pagpaparangal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa buong Beloved Almeida family, sa mga beloved preachers, workers, beloved brethren at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan nga po na itong pagpasok po ng January sa hindi po maintindihang pabago-bago pong klima na ating nararanasan, mainit at malamig. Ganon din po sa pagpasok ng aking mahal na anak sa kanilang eskwelahan. Andyan nga po na
papasok po siya na naka-aircon po sila, lalabas po kami ng tanghaling tapat, sobrang init nga po. Andyan na silang magkakaklase, talagang nagkakahawaan po sila noon ng, andyan po yung kanilang pag-ubo, nilalagnat, mga minamahal, hanggang sa every week po siyang nagkakasakit dahil nga po nagkakahawaan po sila noon, mga minamahal, hanggang sa last week po, andyan po na Sunday po nang talagang nagsuka po siya, mga minamahal, na tuwing kakain po siya talagang isinusuka po niya yan, mga minamahal, ng buong maghapon. At nung tumigil nga po yung kanyang pagsusuka, andyan nga po na another 5 days po talaga na nag-LBM po siya, mga minamahal, sa 5 araw pong yun, andyan na hindi po siya makakain at andyan po yung kanyang pagbabawas at hindi lang po basta-basta dahil talagang pag tuwing nagkakalaman po yung kanyang tiyan, talagang sumasakit po yung kanyang tiyan, mga minamahal. Hanggang sa inabot na po ng Friday na po yun, mga minamahal. Andyan po na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mag-overnight prayer po tayo noon, mga minamahal. Andyan po yung paghingi ko po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon at andyan nga po sa unang dalangin ng ating pong mahal na pastor at sa mga beloved children, mga minamahal magagawa. Andyan po na binigyan po siya ng kumpletong kagalingan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung kanya pong pag-LBM talagang pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil nung ipinanganak ko nga po yan, mga minamahal, andyan nga po na dineclare po ng doktor na sobrang baba po ng aking hemoglobin na dahilan po na tuwing maglalakad lang po ako ng iilang hakbang lang po, mga minamahal, talagang ako po ay nanghihina at kinakapos ng aking paghinga dahil sa kakulangan po ng oxygen ko. Andyan din po na ako po ay nahihilo at pinapawisan po ako ng malamig, mga minamahal. Andyan po na nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pumirma po ako ng waiver noon, mga minamahal, at binigay ko po yan sa doktor at ako po umuwi ng aming bahay na hinang-hina po ang aking physical na pangangatawan. Tuwing aalagaan ko po ang aking mahal na anak at magpupuyat po ako ng gabi, andyan po na kinakapos po ako ng hininga ko at nanghihina po talaga ako, mga minamahal. Ngunit andyan po yung patuloy na pagsumamo ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nag-desire po ako noon, mga minamahal, 1 week pa lamang po ako noon ng anak. Pagkalipas po ko pong nanganak, nag-desire po ako na makadalo po ng linggo noon, mga minamahal. Andyan nga, hindi ko po namamalayan hanggang sa patuloy ko pong pagdalo ng 3 times a week. Andyan po na sa unang dalangin po natin, mahal na pastor, andyan po na binalik po natin pinakamamahal na Panginoon yung kalakasang nawala sa akin noong mga oras yun. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako, bagamat hindi ko po tinuloy yung sinabi nga po ng doktor na magpasaksak daw po ako ng 3 bag na dugo para maibalik po yung kalakasan ko. Ngunit ang mahal na Panginoon ang nagbigay po ng kalakasan sa akin mga oras na yun hanggang sa mga oras pong ito. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi po karapat dapat ay ako po'y kanyang kinahabagan upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa araw-araw na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan na pinagkakalob niya po sa aming buong pamilya, sa aking mahal na anak, sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala niya po sa amin, sa mga pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Duhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan na po nagtatapos, mga minamalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, ating mga kapatid na nagpatutuo po dito, mga minamalang. Lahat ng kapurihan, kaluwati ang pagpaparangal, pagdakila sa ating dakilang Diyos na buhay, mula na rin po sa pangalatang palalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Umawit po tayo, mga minasamahan po natin ang mga beloved choir po, mga minamahal. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward, for we are conquerors men. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Is the oak, I am the ivy, and I am the tree. Oh, I am the desert, I am the travel, He is the way, hallelujah. I'm a song and He is the music. I am the love and He is the flame. I am
the flower and He is the fragrance, and bright to take His name. Sons of God must forward, for in the power of Jesus' name. Sons of God must forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God must forward, for we are the conqueror's name. Sons of God must forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, our beloved combined, beloved adult choir, youth and singers choir, beloved finest generation choir. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.
Maraming salamat po ng Panginoon. And you died, and you rose again on high. Inasal niya ang mga kamay nito sa worship the Lord. Habang nagdusya sa ating kalagitnaan, gabi natin napakatamis sa presensya ng ating malapasok. Hallelujah. Hallelujah, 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 For hallelujah. all you've done. 'Cause you lived, and you died, and you rose again. For the world to live again. Hallelujah. For all you've done. 'Cause you came near from the everlasting. The Father's only Son. 'Cause you came from the everlasting. Father's only Son. 'Cause you lived and you died and you rose again on high, and you opened the way for the world to live again. Thank you so much, my God. Thank you, Lord. Cause you lived and you died and you rose again on high, and you opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. Cause you lived and you died and you rose and you opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. Hallelujah. For all you've done. Hallelujah. For all you've done. Bago natin awitin at muling awitin natin minamahal mga awit. Let us pray. Maraming salamat na pinapakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi mo kami pinamamayaan. Patuloy kami magsusumamo sa anumang paraan. Kami nagkakamali, nagkakasala lamang sa iyo. Nilisip mo kami hugasan mo kami sa aming pagkarumihan. Ibig namin malapit maramdaman ka sa tutuinan. Kami nagtitipon para sampayin ka sa Espiritu ng Tuhanan. Sa unang dalangin namin for the beloved Pastor Evangelist Wildes Cabanela. Kami hinahangad, malang Panginoon, na magpalay ng bawat sa salita nito. Habang kami sinasaway ang manimungan ng kasaw in the mighty name of Jesus. Thank you so much, Father, in the mighty name of Jesus. Amen, amen. Hallelujah.
hanggang pagkasalamat kami pinapabot sa iyo. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Isanan pa, hallelujah, sa hindi mo pagpapabayaan sa amin. Patuloy yung pagmamahal, purihin ang Diyos. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you po, ating minamahal ng mga kapatiran. At patuloy po tayo sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang hapon po ang aking ipinapaabot sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, ating kapiling, kasama sa ating Wednesday service dito po sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At we give double honor and respect to the man of God. And we always remember and cherish the blessed memories of both of them, our dearly beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ganun din ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating pong beloved webcast viewers, beloved newcomers. Hallelujah! Sa lahat ng ating beloved brethren, beloved pastoral workers, elders of the church, ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Wala na akong marinig, maminamahal. Everybody shout, praise the Lord! Pumalakpak tayo ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. God bless you po. At tayo po minamahal ay magpaliwanag muli sa kahalagahan ng ating
pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, ang sabi rito, "Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe ye in the Lord your God, so shall be established. Believe his prophets, so shall ye prosper." Dalawa po ang utos dito, maminamahal. Pakinggan natin ang mga utos ng Diyos, amen. Atin daw gagawin para daw po tayo ay matatag, amen. At ang sabi rito, paniwalaan natin ang sinasabi ng propeta ng Diyos upang tayo magtatagumpay. Lahat ng kumbinsido, magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kumbinsido tayo, maminamahal, na totoo po ang sinabi ng Biblia dahil dito po sa Malakay chapter 3 verse 8 onwards, ang sabi rito, "Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye see wherein have ye robbed me? In tithes and offerings." Tingnan niyo po ha, dalawa po ang utos dito. Sinabi una, ating paniwalaan ang lahat ng sinabi ng ating mahal na Panginoon at atin itong gawin para tayo matatag. At ang pangalawang utos ay kinakailangan ating sundin ang sinabi ng kanyang propeta upang tayo'y magtatagumpay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dito po, dalawang utos. Kinakailangan ikaw ay magbigay ng iyong ikasampung bahagi at mga handog. Dahil kung hindi mo gagawin ito, ang sabi po dito, ikaw daw ay magnanakaw. Masakit na salita, pero ito'y katotohanan. Sa lahat ng mga kapatid natin, lahat ng tao sa buong mundo na hindi natutong magbigay ng ikasampung bahagi at handog, nang sabi ng Biblia, ito po'y pag-aari. Ito po'y, it belongs to our dearest God. Amen. Sinabi ng Leviticus 27:30, ang lahat na ikasampung bahagi at handog, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. This is the Lord's, for this is holy. At ang sabi rito, maminamahal, "Ye are cursed with a curse, if you for ye have robbed me, even this whole nation." Tayo daw po isumpa at isusumpa pang muli, twice palagi. Kaya ito po ay kinakailangang intindihing mabuti ng lahat ng mga anak ng Diyos. Marami ngayon nagbibigay dahil sa sobrang laki. Sobra na yata ang laki. Ikasampu pang bahagi, napakalaki na. Sa bawat 1,000,000, 100,000 na. Yung handog ay bahala na ako doon. Alam ko ang pangailangan ng mga kapatiran. Alam ko ang pangailangan ng mga manggagawa. Alam ko ang pangailangan ng iglesia. Bahala na ako roon. Maminamahal, that is a wrong motive. That is a wrong practice. Mali po yan na katuwiran. Mali din po na gawain yan. Dahil ang utos sa atin, pakinggan natin ang sinabi ng Biblia, sinabi ng mahal na Panginoon, at ang sinabi ng propeta. Ang sinabi ng propeta ng Diyos, yung ikapo, para ikaw ay maging karapat-dapat, tama ang iyong pagbibigay, tumbasan mo. Ang ikapo ay 10% of whatever income you earn. Amen. You receive weekly, daily, 15, 30th of the month. Amen. Ating natatanggap na blessing galing sa ating mga labuan sa ibayong dagat, yung ating mga napagbintahan ng mga lupain, mga ari-arian, lahat diyan, maminamahal. Kahit anumang mayroon tayo, ang ikasampung bahagi at handog, maminamahal, ay pag-aari ng mahal na Panginoon. That is the Lord's. Amen. Amen. Kaya sabi rito, sumpain ka at isusumpa ka pang muli. Bukod pa sa ikaw ay tatawaging magnanakaw, susumpain ka na, susumpain pang muli, aba maminamahal. Gusto nating makaalpas dito. Ulitin ko, balikan ko, hindi po natin pwedeng gawin yung ating mga kaugaliang ginagawa. Hindi po pwede, maminamahal, na ikokontrol natin yung mga handog. Ika po lang ang ating ibibigay. Magkatambal yan, magkasama yan, mag-asawa palagi yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag kumita ka, kahit 1,000 lang, ang 200 yan, pinakamaliit. Ang sabi pa nga ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, yung 20% giving para lang sa mga baguhan yan, sabi ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Dahil ang mga Kristiyanong bumibilang na ng taon, they will increase their giving. They will increase their love offering. Magdadagdag sila ng kanilang mga love offering. Kaya yung iba, 30% na ang binibigay, 40% na, 50% na, plus another 10% yung ikapo. Kaya yung iba, binabaliktad. 80% na ang para sa gawain ng mahal na Panginoon, 20 na lang ang para sa kanila. Lahat ng mga Kristiyanong gumagawa nito, sila ang umuunlad na Kristiyano. Sila yung mga pinagpalang Kristiyano. Bakit?
dahil sinalita ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi nga ng 55 ng Isaiah, maminamahal, walang sinasalita ang Diyos na hindi ito gagawa sa kanyang pinagsuguan. Lahat ng kanyang sugo, lahat ng kanyang salita, it will come to pass. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya kapag ikaw ay susunod, ang sabi rito, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there be no room enough to receive it. Grabe, windows of heaven ang bubuksan ng mahal na Panginoon. If you said windows of heaven, sabi ko nga, isang bintana lang ng aking bahay sa tahanan. Alam ko, ang bintana ay puro diamante yan. Ihulog ng mahal na Panginoon sa atin para magamit natin para sa pamamalakaya ng mga kaluluwa. Kung ang ating kagalang-galang na pastor, isang haligi ng kanyang tahanan, kanyang pinipetisyon ang mahal na Panginoon ibaba para lamang tayo makaunsad sa pagbibigay o sa pagpamalakaya ng mga kaluluwa, gagawin at sasabihin ng ating dearly beloved pastor. Mga dungawan, mga windows of heaven mabubuksan, isang pagpapala pa lang daw ang ihulog niya, walang sapat na silid na kalalagyan na. Ito yung mga pinagpalang mga Kristiyano ngayon, nasabi nila sa kanilang mga patutuo, dati-rati, ni bibili ng bisikleta, nahirapan sila. At ni kanilang mga kapitbahay, hindi na sila pinapautang, kahit ice candy, kahit yelo. Dahil sa pagka-tag-init, kailangan natin ng yelo, makainom man lang tayo ng malamig. Dahil siyempre, walang rip. Wala lahat. Ang tahanan nga, pagka umuulan, tagos ang ulan sa loob. Pag umiinit, tagos ang init sa loob. Yan ang buhay nila nung araw, pero nung marinig nila na ang susi ng pagpapala. Ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay ng may katapatan ng 10 bahagi handog. Kanila pong nararanasan ngayon ang umani sa kasaganaan ng kagandahang loob na ginagawa ng mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Amen? Amen? Praise the Lord. Kaya ito po ang ating basihan. May mga pruibat ebidensya tayo. Hindi tayo nagsasalita sa hangin. Hindi tayo gumagawa na wala pong ginagawa ang mahal na Panginoon sa atin. Sinong papagaling sa ating karamdaman? Sinong bago ng ating buhay? Sinong tumutugon sa ating mga dalangin? Lalo na kung magtapat ka, ibigay mo ng tama ang iyong 10 bahagi handog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May bonus pa. Dito sa 11, ang sabi dito, hallelujah. And I will rebuke the devourer for your sakes, and ye shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Tingnan niyo po, kaya ng Diyos sawayin ang mga mananakmal. Ano po bang mga mananakmal ito? Sa ating mga pananim, mga piste, sa ating mga pagtatrabaho at ipagninegosyo, andyan yung mga pagkalugi. Sa pagtatrabaho, andyan yung ibababa ka ng iyong kapwa. Nandiyan, maminamahal, yung ikaw ay parusahan ng iyong manager o yung mga nakakataas sa iyo. Ang sabi rito, kaya ng Diyos sawayin ang mga mananakmal na yan. Ano pang mga mananakmal? Mga karamdaman, mga problema, mga suliranin. Natural po yan na dumarating sa atin, pero may kakayangan ng Diyos para alisin yan para sa atin na mga matatapat na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi ni Santiago, 2:10, nasunod mo man ang lahat ng utos, palatuntunan ng iyong narinig, hindi mo nagawa ang pagbibigay ng may katapatan. Guilty ka sa lahat ng mga kautusan. Kaya yung mayaman na manglao, tumalikod, dahil sa kanyang kayamanan, mas minahal pa niya. Nung sinabi na mahal na Panginoon, dahil sabi ng mayaman, lahat ng inuutos sa 10 utos, ginawa ko na ever since nung ako po'y bata pa. Sabi na, anong kulang ko para magmana ako ng langit at buhay na walang hanggan? Sabi na malapain, humayo ka, ipagbili mo ang lahat ng iyong kayamanan, ibigay mo sa mga dukha at sumunod ka sa akin. Ang sabi ng banal na kasulatan, na manglaw ang binata, tumalikod, iniwanan ang mahal na Panginoon. Ganun po ba tayo? Samantalang alam na natin, sabi nga ni Apostol Pedro, ikaw lamang ang may buhay na walang hanggan. Saan pa kami patutungo? Si Kristo lamang ang may buhay at walang hanggan. Amen. Na ipinangako ang langit. Saan pa tayo patutungo? Sumunod na tayo sa pagbibigay para hindi tayo magiging guilty. Hindi lamang pinakikinggan, kundi ginagawa ang pinakikinggan.
dahil tayo po ang aariing ganap, sabi ng 2:13 ng mga taga-Roma. Kaya ibigay ang ating 10 bahagit ng logo upang tayo pagpalain. Narito po ang ating beloved Elder, Brother Jun Dumundon, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob. Diyan po ipaspasan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Pagpalain po tayong lahat ng ating mahal na Panginoon sa mga matatapat, patuloy buhos na masaganang pagbiyaya para sa atin. Sa mga sandaling ito, maminumang tayo, hiniling ko po na tayo po lahat na tumayo. Tayo na po yung magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali nating pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved elder, Brother June Amaro. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal. Praise the Lord. God bless you po ang ating beloved elder, Kuya Boboy Nier. Bago po ang lahat mga minamahal, tayo po'y magtaas na ating kamay. Tayo manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Upo, dakilat mapagpalang ang namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, hallelujah. Sa araw na ito, sa hapong ito, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa paglangis mo, hallelujah. Sa bawat yugto ng iyong panambahan, magmula po sa pag-MC, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, hallelujah. Sa pagpapahayag ng mga buhay, mga pinagpalang patutuo na yung mga anak, mahal na Panginoon. At higit sa lahat, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, na hindi mo po ipinagkait, hallelujah. At ipadama yung matamis at banal na presensya, hallelujah. Sa espesyal na awitin ng iyong mga beloved choir, mahal na Panginoon Jesus. At salamat din po ng maraming mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah. Sa pagbibigay ng may katapatan, hallelujah po, ito po ay susi ng pagpapala.
At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa hapong ito. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, hindi ako karapat-dapat, hallelujah, na tumayo sa iyong banal na ubasan, hallelujah, dahil ako'y makasalanan, mahal na Panginoon Jesus, ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon, hallelujah, na ako'y tumayo, magdala ng mensahe, ako'y humingi ng, hallelujah, tulong at habag mo, mahal na Panginoon Jesus, ikaw ang maglagay, hallelujah, ng makataga sa aking isipan, hallelujah, at ikaw maglangis sa bawat sasambiti ng aking mga labi, at sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, aming pong sinasuway ang lahat ng mga ori at mga hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At atin pong inaalala ang mga ginintoang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, praise the Lord, at sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus at ganoon din po sa mga live webcast viewers, praise the Lord po, saan ba kayong dako, hallelujah, praise the Lord. Magandamay po kayo mga minamahal, hallelujah, sa ating pag-aaralan ngayon sa hapong ito. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, dahil po, hallelujah, sa kanyang tulong at habag, tayo'y kanyang iniingatan na makarating na maluwalhati sa ating banal na gawain at atin din pong ipag-pray mga minamahal, yung ating mga kapwa mananampalataya dahil sa puspusan po na preparasyon para po sa nalalapit na po na 50 years Golden Church Anniversary ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dito po sa parte ng Norte ang practice po ng ating mga beloved choir, mga minamahal dito po sa dako po ng Tarlac Outreach po mga minamahal at sa parte po ng South mga minamahal doon po sa Tracy Martires na venue natin sa ating banal na gawain mga minamahal. Kaya grabe po mga minamahal, hallelujah, ganun ang mga anak ng Diyos mga minamahal, hallelujah. Dapat, hallelujah, tayo'y masaya, hallelujah, dahil malapit na po, hallelujah, ang 50 years, hallelujah, na selebrasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, na atin na pong tinatamasa mga minamahal ang mga pagsasakripisyo ng ating beloved parents of the Lord, ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida mga minamahal. Kaya, hallelujah, nung nag-start ang banal na gawain na ito, hallelujah, nandyan yung grabe ang kutya, mga minamahal. Hallelujah, nandyan yung kahirapan nila, mga minamahal. Ngunit, hindi po nila, hallelujah, iniisip yan, mga minamahal. Wala silang ibang sinasabi. Bahala na ang mahal na Panginoong Hesus sa lahat. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Hindi, hallelujah, iniwan yung kanilang mga propiedad doon sa dako ng Mindanao, mga minamahal, yung kanilang profesyon upang sundin, hallelujah, ang kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God. Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Roma, Kapitulo po 5, versikulo po ay 8. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 5, ang talata po ay 8, ganito po nasasabi, dadapot ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na ng mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Atin pong pamagatan ang hallelujah tema natin sa hapon na ito. Ipinagtagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus.
Ganon po kabuti ang ating mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal sa sanglibutang ito. Ipinagtagubilan niya ang kanyang dakilang pag-ibig sa atin nang tayo ay makasalanan pa. Siya ay nagpakamatay upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Grabe po, hallelujah, ang ating mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Grabe ang kanyang pagsakripisyo. Nandyan yung habang napasan-pasan niya yung napakabigat na cross, habang hirap na hirap siya, nandyan, pinapainom pa siya ng suka, nilalatigo siya ng may tinik, mga minamahal. Ngunit hindi siya nagreklamo dahil sa pag-ibig niya sa atin. Mapalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Glory to God. Ganon, mga minamahal, ang ating Diyos. Ang Diyos natin ay pag-ibig sa ministeryong ito. Ang sabi ng ating mahal na pastor, kung ang ministeryong ito ay Jesus ay Almeida Miracle Crusade International Ministry, walang maliligtas dito. Ngunit ang ministeryong ito ay ministeryo ng Diyos, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kita niyo po, mga minamahal, sari-saring karamdaman, hallelujah, ano man ang mga problema, tayo ay pinagkalooban sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, pinagaling tayo sa ating makaramdaman, hallelujah, pinagkaloob yung ating mga pangangailangan, mga minamahal. Ngunit, minsan, mga minamahal, nandyan yung panghimagod natin, ultimo magpalakpak, hindi na tayo makapagpalakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hindi ba natin, hallelujah, mabulay-bulay ang kabutihang ginawa ng ating mahal na Panginoon Hesus sa ating buhay, mga minamahal. Bawat isa sa atin, may kanya-kanya problema, hallelujah, bago tayo masave sa ministeryong ito, mga minamahal. Napakapalad po natin, mga minamahal, hallelujah, nalalapit na po, hallelujah, ang 50 years golden anniversary ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, nandyan tayo ay minsan sinasabihan tayo na may tililing na tayo, mga minamahal, may aning-aning na. Ngunit, hallelujah, praise the Lord pa rin, mga minamahal, dahil kung tayo ay may tililing, hallelujah, kung ang banal na gawain na ito ay walang kapangyarihan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, wala pong magtatagal dito, mga minamahal, wala pong karamdaman na gumaling, wala pong kapayapaan sa ating puso't isipan, hallelujah, na ating nakamtan. Kaya, labis tayong magpapasalamat, hallelujah, dahil, hallelujah, nalalapit na po ang 50 anyos na selebrasyon ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Dapat, hallelujah, tayo ay masaya. Almost 1 year, mga minamahal. Hallelujah, paulit-ulit na, hallelujah, nakiusap ang mga anak ng ating beloved and honorable Pastor Wel Estrada Almeida na noong 49 years church anniversary, hallelujah, in-announce na ng ating beloved Minister Pogs Almeida na sa susunod na taon, dito po tayo magsama-samang magpuri sa Quirino Grandstand, Luneta, hallelujah, ng 50 years church anniversary. Dito natin hallelujah, gaganapin, dito natin, hallelujah, sasariwain, hallelujah, 50 years, signs, wonders, and miracles, mga minamahal. Kaya huwag po tayong manghinayang, mga minamahal. Isang araw lang ito, mga minamahal, ang pakiusap ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mayroon nga tayong, hallelujah, budget kung kailangan natin, mga minamahal, kung ano yung ating bibilhin, ano yung ating, hallelujah, pupuntahan. Ito ang ating pupuntahan, hallelujah. Wala tayong ibang purihin. Magpasalamat tayo, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung paano niya tayo pinagaling sa ating karamdaman, paano nilutas ang ating mga problema, hallelujah. Nung dati-rati, hallelujah, hinihingi mo sa mahal na Panginoon, hallelujah. Nandyan lugmok na lugmok ka, mga minamahal, sa problema, hallelujah. Nandito ka sa banal na gawain, tinatawagan mo, hallelujah, ang ating mga beloved pastoral workers. Araw, gabi, hallelujah. Tanghali, pinapanalangin tayo, mga minamahal, hallelujah. Bakit, hallelujah, nung tayo pinagpala na, mga minamahal, bakit nagawa pa nating talikuran ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Hallelujah, tayong naiwan, hallelujah. Magpatuloy tayo, mga minamahal, hallelujah. Lagi nating bulay-bulayan, hallelujah. Lagi nating pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo ay makiisa, hallelujah. Tayo ay pupunta, hallelujah, sa, hallelujah,
Luneta, Metro Manila, mga minamahal, hallelujah. Dahil hindi natin alam, mga minamahal, rapture, vertex, mahal, mga minamahal, hallelujah. Hindi natin alam ang araw na yun kung anong magaganap, mga minamahal. Kaya kailangan paunlakan natin ang panawagan na mga beloved children na tayo ay sama-samang dumako, hallelujah, mga minamahal. Huwag tayong manghinayang, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoong Isus, hallelujah. Kailangan, hallelujah, huwag tayong manghibagod, mga minamahal. Pagpatuloy natin yung ating, hallelujah, natutunan kung ano yung tinuro ng ating mga nangangasiwa dito, mga minamahal. Sundin natin dahil ito po ay para po, hallelujah, sa ikataba ng ating spiritual, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal pa ni Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa ni Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Kindly po, pakibasa po, beloved Bible reader, sa aklat po na Lucas, kapitulo po ay 6, ang versikulo po ay 32 hanggang 37. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanata 6, talatay 32 hanggang 37. At kung kayo'y magsiibig sa mga nagsisiibig sa inyo, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ang mga makasalanan man ay nagsisiibig sa kanila. At kung magsigawa kayo ng mabuti sa nagsisigawa sa inyo ng mabuti, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ganito rin ang ginagawa ng mga makasalanan. At kung kayo'y mangagpahiram doon sa mga inaasahan ninyong may tatanggapin, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Ang mga makasalanan man ay nangagpapahiram sa mga makasalanan upang muling magsitanggap ng gayon din. Tatapwat ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti. At mangagpahiram kayo na kailanman ay huwag mawawalan ng pag-asa. At malaki ang sa inyo'y magiging ganti. At kayo magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya'y may magandang loob sa mga walang turing at sa masasama. Magmaawain kayo, gaya naman ng inyong ama na maawain. At huwag kayong mangagsihatol, at hindi kayo hahatulan, at huwag kayong mangagparusa, at hindi kayo parurusahan. Mangagpalaya kayo, at kayo'y palalayain. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Ang nais na ating mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ay maunawain tayo, mga minamahal, sa bawat isa. Alisin na natin yung mga matagal ng puot sa ating puso't isipan, yung mga ego, mga minamahal, dahil yan ang isa na manlalamig tayo. Hindi na tayo dadalo. Yan, mga minamahal, unti-unti ka nang hinihila ng kalaban, mga minamahal. Kailangan po, hallelujah, alisin na natin yung mga samaan ng loob, mga minamahal. Kailangan magpatawaran tayo sa bawat isa. At kailangan, pag tayo'y dumalo, hallelujah, kailangan ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, taos-pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag mahiya, mga minamahal. Umawit ka, itaas mo ang iyong kamay. Bulay-bulayin mo, hallelujah, patuloy mong bulay-bulayin ang kabutihang ginawa ng mahal na Panginoon Hesus, bawat isa sa ating buhay. Ikaw ay nakaratay noon sa karamdaman. Grabe ang problema mo, mga minamahal. Hallelujah, nandyan. Maaksidente ka na, hallelujah. Ngunit nandyan, patuloy kang iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po natin, mga minamahal, na sundin ang kanyang mga utos. Hallelujah, alisin natin yung mga ego. Dahil dyan sa mga ego na yan, hallelujah, dyan tayo unti-unting mawalay sa kanyang piling, mga minamahal. Sikapin nating mamuhay ng may kabanalan. Yan ang paulit-ulit, hallelujah, na mensaheng pinapaabot sa atin, mga minamahal, dahil ang Diyos sa ministeryong ito ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah. Anuman, hallelujah, ang iyong profesyon, gaano ka man, hallelujah, kayaman, mga minamahal, kung wala ang Diyos sa iyong buhay, wala kang kapayapaan sa iyong puso't isipan. Walang proteksyon sa iyo ang mahal na Panginoon Hesus. Ngunit kung ito'y pahalagahan mo, yung anumang mayroon tayo ngayon,
talinong mayroon tayo ngayon mga minamahal, hallelujah. Kailangan, hallelujah, pasalamatan natin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong magmalaki, huwag tayong magmataas mga minamahal. Dahil, hallelujah, ang Diyos ay tuso mga minamahal. Siya ay siluso. Hallelujah, kapag, hallelujah, pinagpala ka na, hallelujah, ginawa mo na siyang second priority. Katulad nung sa akin noon mga minamahal, na pinagpala ko ng jeep na pampasada, ginawa ko na lang second priority ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, hallelujah, minsan hindi na ako nagtatapat sa pagbibigay. Nandyan, hallelujah, pinapasakay ko yung mga bata na nadadaanan namin, hallelujah, sa aming ruta, sa bawat baryo mga minamahal. Libre. Iniisip ni Brother John, hallelujah, nalulugod na sa akin ang aking pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nagpapasakay ako ng libre. Ngunit, useless pala yun mga minamahal. Dahil, hallelujah, nagtampo na sa akin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil, hallelujah, naaliw na ako sa pagpapala. Tiningnan ko na yung pagpapala na binigay niya sa akin, mga minamahal. Ngunit unti-unti ko na siyang nakalimutan, hallelujah, na siya ang nagbigay sa akin ng mga pagpapala na yan. Alam niyo po, hallelujah. Dumating ang time na, hallelujah, pinaalalahanan ako ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung jeep kong yun, hallelujah, na ginawa ko ng second priority na ang pagdalo sa banal na gawain. Ginawa ko ng first priority, hallelujah, ang pamamasada sa aking jeep na yan. Alam niyo po, ang paalala sa akin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nahulugan ako ng bata. Ganon, hallelujah, kapag ikaw ay nasilaw ng mga minamahal. Ngunit, isa-isang banda ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit ganito ako kamakasalanan, ngunit nung ako'y nagsusumamo, hallelujah, na ibalik mo, mahal na Panginoon, hallelujah, ang buhay ng bata, hallelujah. Dahil hindi ko alam kung anong gagawin sa akin ng mga labuas ng mga bata na yan pag inuwi ko yung bata, hallelujah, sa baryo mga minamahal. Ngunit, hallelujah, sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral worker sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Isa ako, mga minamahal, na pinagpala, hallelujah, sa nalalapit na 50 years church anniversary ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit kanyo? Dahil yung aking hiniling sa mahal na Panginoon, ako'y nagsusumamo, nagmamakaawa, binuhay niyang muli ang bata. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa ministeryong ito, hallelujah. Nandyan kahit na ikaw ay kinukutya na, hallelujah, nakabihis ka ng puti, wala kang pamasahe, nakiusap ka sa driver at konduktor, hallelujah, napupunta ka sa gawain. Minsan nandyan, kinukutya ka. At minsan yung iba naman, nilibre ka na sa pamasahe, binibigyan pa sila mga minamahal ng extra pang pera. Ganon, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa ministeryong ito, kapag ikaw ay magsusumikap, hallelujah. Ngunit nakakalungkot lang po isipin, mga minamahal, na ito ay pinagpala na isa na rin ako dyan, hallelujah, na tinamaan, hallelujah. Dati-rati, hallelujah, ang panalangin ko, nung halos binalik ako ng zero sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang panalangin ko, hallelujah, noon, mahal na Panginoon Hesus, kahit pagpalain mo lang kami ng bisikleta, para hindi na po kami masyadong maagang, hallelujah, dumating dito pag-araw ng overnight, dahil napakahirap po yung aming kalsada dyan sa Barangay Balaya, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, hindi bisikleta ang binigay sa akin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinagpala kami ng 2 tricycle at single motor. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, nandyan, hallelujah, yung aking ugali. Hallelujah. Na, porque mayroon na akong masakyan papunta sa banal na gawain. Minsan, hallelujah, ginagawa ko pang maging late akong darating para, hallelujah, maiwasan kong makuhang magpatotoo. Hallelujah, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ngunit sa paulit-ulit na, hallelujah, binabanggit sa mga tumatayo dito, huwag nating ikakahiya ang magpatotoo. Dahil yung patotoo na yan, hindi yan sa atin, mga minamahal. Yan ay galing sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ginawa lang tayong instrumento, mga minamahal. Hallelujah. Katulad ko, na wala akong believe sa Kanya noon, mga minamahal. Pinakita niya sa akin, hallelujah, na siya ay Diyos
at buhay, hallelujah, sa ministeryong ito. Hallelujah, siya ay nagpapagaling ng iba't ibang mga karamdaman. At kapag ikaw ay nagsusumamo, hallelujah, yung bata na nahulog sa aking jeep, hallelujah. Grabe, hallelujah, binuhay ng Diyos. Hallelujah. Ganon, hallelujah. Ang Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Huwag po nating ikahiya, hallelujah. Ipamamalita natin mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, huwag tayong mahihiyang magpatotoo, hallelujah. Hallelujah, dahil yung mga patutuo na yan, ay patutuo yan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ginamit lang tayong instrumento, mga minamahal. Huwag niyo akong gayahin, mga minamahal, na talagang iniiwasan ko, hallelujah, ang dumating ng maaga dito sa banal na gawain. Ngayon, mga minamahal, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ipatuloy na paulit-ulit sa mga tumatayo dito na hallelujah, sikapin natin mga minamahal na tayo po ay maaga-agang makarating sa banal na gawain na madatnan pa natin ang sacrificial praising, mga minamahal, yun pong joyful song at solemn song, mga minamahal. At kailangan kapag nandito tayo, mga minamahal, sikapin natin, unawain natin yung bawat liriko, mga minamahal. Hallelujah, upang hallelujah, bulay-bulayin mo rin ang butihang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Hallelujah, isang tiyak na bagay, isang kanta, pangalawang kanta, pangatlong kanta, damang-dama mo na ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kapag nadama mo ang banal na presensya ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi ka nakatulad sa akin noon na ako'y, hallelujah, wala na akong ibang iniisip kundi lumamon. Pag sumigaw dito ang nasa banal pulpito na praise the Lord, alam niyo po kung anong sagot kong palihim, gutom na ako, Lord. Ganon, hallelujah, ang aking ginagawa noon. Hallelujah, grabe po ang ginawa ng kalaban sa aking buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hindi po lahat na pumapasok dito sa, hallelujah, kailangan tayong nandito, hallelujah. Magpakainit tayo, lalo na kung ang ating mga labwas nandoon sa ibang bansa, mga minamahal. Tayo'y magpakainit dito, lalo na kung hindi sila makadalo doon. Hallelujah. Umaasa lang manood ng live webcast, mga minamahal. Sikapin po natin, hallelujah, sikapin nating mamuhay ng may kabanalan. Dumalo tayo ng, hallelujah, 3 times a week. Dahil yan lang ang paulit-ulit, hallelujah, nabili ng ating parents of the Lord. Huwag natin, hallelujah, huwag tayong lumiban, hallelujah, na dumalo sa kanyang banal na gawain. Praise the Lord. At kindly po pakibasa po sa aklat ng Hebreo, ang kapitulo po ay 10, versikulo po ay 23 hanggang 26. Beloved instrumentalist po, kindly po maghanda na po kayo. Praise the Lord. Aklat po ng Hebreo sa kabanatay 10, talatay 23 hanggang 26, na ating ingatang matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag mag-alinlangan, sapagkat tapat ang nangako, at tayo mga tinginan upang tayo mga udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Glory to God po. Walang iba, mga minamahal, ang paulit-ulit na pakiusap sa mensahe na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang pinapaabot ng mensahe na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tayo po ay magmahalan. Dahil ang Diyos sa ministeryong ito ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Kaya useless po, dalo tayo ng dalaw. Ngunit, hallelujah, ano-ano yung ating iniisip, mga minamahal, nagliliwaliw yung ating isip. Tapos, pag mayroon tayong, hallelujah, hindi nagustuhan sa ating kapatid, nandyan, nagagalit tayo, alisin po natin yan, mga minamahal. Kailangan po, hallelujah, mag-unawaan tayo, mga minamahal, at higit sa lahat, magpanalanginan ang bawat isa, hallelujah, makiisa, hallelujah, sa banal na gawain ng, hallelujah, mahal na Panginoon Hesus. Dahil ang
simbahang ito mga minamahal, ito po ang katawan ni ating mahal na Panginoon Hesus na Jesucristo. At tayo mga minamahal, tayo po ang mga sangkap, kaya tayo po kailangan ay sumunod. Hallelujah. Tayo ay narito upang, hallelujah, purihin, luwalhatiin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, hallelujah, ang taos-pusong pagpupuri kapag nandito tayo mga minamahal upang, hallelujah, nandyan sikapin ang bawat isa na maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya at kung anuman ang nakaatang bawat isa sa atin, hallelujah, atin pong sundin mga minamahal. Huwag po tayong magmalaki, hallelujah, sa ating mga sarili mga minamahal. Bawat liriko ng awitin, hallelujah, ano bang awitin, hallelujah, yan ay banal mga minamahal, hallelujah. Lagi mong pakatandaan, hallelujah, hallelujah, na ang Diyos sa ministeryong ito, Diyos ay pag-ibig. Siya ay Diyos na mapagpala, mga minamahal. Hallelujah. Upang magmana po natin, hallelujah, nang walang hanggan, tayo mga minamahal ay magsusumika po, hallelujah, na dumalo 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah. Huwag alisin na po natin yung takot, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, dumalo ka. Kung may takot ka, dumalo ka, hallelujah, sa kanyang banal na gawain. Pagdating mo dito, magpuri ka na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Manalangin ka, hallelujah. Bahala na siya, hallelujah. Mag-pray ka sa iyong problema, mga minamahal. Bahala na ang mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na magluta sa iyong problema. Ano mang karamdaman ka, kung ikaw ay 100%, hallelujah, naglingkod sa Kanya, magpuri sa Kanya pagdating dito sa banal na gawain, isang tiyak na bagay. Pagalingin ka, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alisin na po natin yung mga takot na yan, mga pag-alinlangan na yan, mga minamahal, hallelujah. Pagka mataas ng ego, hallelujah, dahil yan ay gawa ng dyablo. Mga minamahal, lagi po nating tandaan, hallelujah, ang nangako ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya, bakit tayo matakot, mga minamahal? Kailangan sundin natin, hallelujah, ang kanyang mga utos, hallelujah, mamuhay ng may kabanalan, hindi yung nandito lang tayo sa banal na gawain, nagsusuot ng kabanalan, pagdating kung nando na tayo sa labas, hallelujah, balik na naman sa sanlibutan nating kasuotan, mga minamahal, hindi po, hallelujah, sino ang niluluko nyo? Ang niluluko nyo yung sarili nyo lang yan, mga minamahal, dahil kaya tayo ay nandito, laging paulit-ulit na sinasabi na mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan. Tingnan nyo po, hallelujah, yung mga nagbigay ng may katapatan, hallelujah, na walang pag-alinlangan, sila po, hallelujah, pinagpala na rin po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Maliit man yan o malaki, kailangan mga minamahal, magtapat po tayo upang tayo ipagpalain, hallelujah, sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual, hallelujah. Ulitin ko, tanggalin na yung takot na yan, pag-alinlangan na yan, mga minamahal, dahil ang nangako sa atin, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Hesus na si Jesucristo. Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at akin na pong ipagpagkaloob, hallelujah, sa altar call sa ating beloved Elder Romeo Benitez. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tayo mawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito, alam, ika'y kanyang iningatan, umaga, tanghali, gabi, siya hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos,
dahil mahal ka ni Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Awitin natin mga itong mga minamahal na nanggagaling sa ating mga puso, mga minamahal. Hallelujah. Sa mundong ito, tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito, isang sumasamo ng Diyos. Di mo alam ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Hallelujah! Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, sa ating buhay, madalas, iniiwan natin, binabaliwala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, tayo mismo ang lumalayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kabila nang ikaw ay lumalayo, tayo ay lumalayo. Kailanman, hindi ka iniwan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Umaga, tanghali at gabi. Hindi ka iniiwan, hindi tayo pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ikaw ang dahilan, tayo ang dahilan. Kaya ang ating dakilang Diyos ay iniwan niya ang kanyang banal na trono. Bumaba, pumunta dito sa sanlibutan. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Dahil ikaw, tayo ay mahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, pag tayo ay lumalayo, sinasaktan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Hallelujah, purihin ka ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo magkaisang manalangin. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na pagkapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat isa na narito, Panginoong Hesus, na sa kabila na kami ay lumalayo sa iyong banal na presensya. Andyan ka, hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinababayaan. Dalangin namin, Panginoon, na panghawakan mo ang bawat isa na narito, Panginoong Hesus, upang kami ay patuloy
na mainit na naglilingkod habang naghihintay kami sa iyong pagbabalik. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa iyong dakilang pag-ibig. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo mga minamahal ay magkaisa na manalangin sa ating dakilang Diyos, idulog ang lahat ng ating pangangailangan. Ano man ang iyong pangangailangan sa oras na ito, idulog, ilapit mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi niya, mga minamahal sa kanyang pangako, let your supplication be made. So sa oras na ito, hilingin mo, hilingin natin mga minamahal, ang ating pangangailangan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, amang banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito ang bawat isa, nakikita mo ang puso ng bawat isa, ang pangangailangan ng bawat isa, Panginoong Hesus. Pangangailangan, Panginoong Hesus, kagalingan, kapayapaan, kung ito man ay material na pangangailangan, pinansyal, at higit sa lahat, sa spiritual, ito iyong katugunin, Panginoong Hesus, at maging sa aming beloved Ate Pids, aming dinadalangin, Panginoong Hesus, na patuloy na sila, Panginoong Hesus, ay pagalingin. Panginoon, maging sa aming beloved Minister John Esguera, Panginoon, na tugunin mo ang kanilang panalangin, Panginoong Hesus, dahil ikaw ang aming Diyos na buhay at nagpapagaling sa lahat ng karamdaman. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Sa oras na ito mga minamahal, ating ipatalangin, palayasin ang lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases, cancer, mga minamahal. Ipatong ang inyong kanang kamay sa inyong ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na may karamdaman, at isipin natin na ang ating beloved Evangelist Pastor Willis Rada Almeida ang naglihans sa bawat isa sa atin. Tayo magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa pangkatang panalangin ng aming iginagalang na Evangelista Pastor Willis Rada Almeida, aming sama-samang pinapalayas ang lahat ng uri ng karamdaman, trangkaso, high blood, ubo, sipon, lagnat, diabetes, tuberculosis, pananakit ng katawan, pananakit ng ugat, cancer, kahirapan sa buhay, sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. We bind and cast out in the name of Jesus. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay ng ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa bawat isa sa atin. At sa oras na ito mga minamahal, kung mayroon tayong mga beloved visitors, mga minamahal sa ating beloved bisita, at maging sa ating live webcast viewers, na sa ating buhay, bawat isa sa atin, tayo ay nangangailangan ng kaligtasan. Ang kaligtasan, mga minamahal, ay ngayon mismo mga minamahal, ang kaligtasan ay hindi pinangako bukas, ang kaligtasan ay ngayon mga minamahal. So sa kaligtasan, may 4 na reglamento mga minamahal. So ano po yung 4 na yon mga minamahal? Una, ang pananampalataya. Napakahalaga na mayroon kang pananampalataya, mayroon tayong pananampalataya, dahil ang sabi nga, for without faith, it is impossible to please God. Kung walang pananampalataya mga minamahal, ay hindi maaring kalugdan o hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos, dahil ang lumalapit sa Diyos ay dapat na sumampalataya at may Diyos. So paano tayo magkakaroon ng pananampalataya? Through hearing and hearing the Word of God.
Amen. Sa ating patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos, tayo ay magkakaroon ng pananampalataya. At ang pangalawa po na reglamento ay ang pagsisisi, na ating pagsisihan ang ating lahat ng ating mga nagawang kasalanan, lahat ng pagkakasala, dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos, Roma chapter 3 verse 23, na ang sabi doon, for all have sinned and come short for the glory of God. So, kailangan na tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan. Romans chapter 10 verse 9, na ang ating dakilang Diyos na kung banggitin ng ating labi, ng ating dakilang Diyos ay Panginoon, at sumampalataya tayo na siya ay namatay at muling nabuhay, magkakaroon tayo ng kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pangatlo po na reglamento ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi sa aklat ng Gawa, Kapitulo 2, 38, mga minamahal, na ang sabi, mangagsisi tayo at mangagbautismo ang bawat isa sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan, at ating tatanggapin ang ipinangako ng ating dakilang Diyos, ang kaloob na Espiritu. So napakahalaga ang bautismo, mga minamahal, dahil ang bautismo po, ito ay hindi po paglipat ng relihiyon, kundi ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pang-apat po, ang bautismo sa Espiritu, mga minamahal. At ito na po ay ang gagawa na po ito ay ang ating dakilang Diyos. At sa ating patuloy na pagdalo, sa ating patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, tayo ay mababautismuhan sa Espiritu Santo. Kung ating nakita kanina, mga minamahal, nung umawit ang ating beloved choir, na talagang ipinadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating mga beloved visitors dito po sa crowd, mangyari po na inyong itaas ang inyong kamay at sumunod po kayo sa panalangin ito, na panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating itaas po ang ating dalawang kamay at banggitin pagkatapos ko po. Mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po humihingi ng tawad sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Panginoon, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa kalangitan, 10 ng aking sambahayan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kami na lamang po ang mananalangin. Hallelujah! Hallelujah! Dakilang Diyos, amang banal, mapagpala Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat, Panginoong Hesus. Narito ang kaluluwa, Panginoong Hesus, na tinanggap kanila, Panginoong Hesus, bilang kanilang Diyos, Panginoon at Hari ng kanilang buhay. Pagpalain mo sila, Panginoong Hesus, na sila, Panginoon, ay magpatuloy, Panginoong Hesus, sa kanilang paglilingkod, pagdalo sa iyong banal na gawain. Maraming salamat sa kanilang buhay. Gawin mo silang asin at ilaw dito sa sanlibutan, Panginoong Hesus. Maraming salamat po. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa pangapangyarihan pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa lahat ng hiniling
pinanalangin sa ating dakilang Diyos. Mismo sa oras na ito, iklim po natin na ito'y tinugon na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating itaas ang ating dalawang kamay at ating iwagayway na ito'y tinugon na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang pasasalamat, let us jump 3 times and shout, Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah!